ka naman, ay. Hello, Alex. Char-char lang to, char-char. Char-char lang to, char-char lang, ha? Kasi bago akong ligo. Char. Tingnan niyo yung kimpit ko, day. Nawala yung clip ko. Nawala yung clip ko, day. Ito muna, day. John, say hi to them, baby. Say hi. Because they say to you, congratulations. Come, baby. Tina, come na ba? Choto dake. Say hi, dake. Crush na. Sis, tingnan nyo yung clip ko, sis. Ay, maigat. Char! Akong ligo. Nakauna-una, medyo ko na magkuan ko ba, mag-live ko kadali kay na ano ako ba, na-stress. Charot. Baby love, come here, mami. Hi! Hello, Jonas. Hello, Alex. Hello, Soul Abby. Ayan ang habang-habang sis. Sino, baby? Sino? Sino, baby? Sino, baby? Sino to them na? Hello, everyone. Wapol is so sad today, everyone. Basta't magagandang remix, Sino to them na? dito na sa Remix Avenue. Sino? Don't forget to like and share and subscribe. Hello, sis. Lionel Baran News. Kanina tong Nenja Family Tanaw Vlog. Hello, sis. First mo dito sa aking live, sis, no? Hello. Butchak Basaway. Ang ingay ko dahil. Tawagin natin yung mga friends natin. Oh, Lina here. Yes, sis. Sis, magtamsakan kayo, sis. Sis, mga bagot akong friends. Mga bagot ang mga nasub sila. Kaya hindi ko sila luhiyan ng jacket. Salamat sa harang. Mga baguhan yan sila, sis. Tamsakan. Sino yung hindi nakatamsak? Magtamsak na kaya, Joy. At saka magdikitan. Cherry Dumaog Vlog. Alex, hi sis. Salamat. Na ano ako na-stress ako na mag-live ako saglit Hi sis. Sis, baka gusto mo sa dikitan, sis. Mga ano yan, sis, mga friendship natin, sis, mga bait, sis, mga Bisaya. Meron din mga Bisaya. May mga Tagalog dito, sis, may mga Igorot, at lahat-lahat meron. Ay, Char, Jenas. Mga friends ko yan, mga sis. Ewan ng bakas kay Cheryl Dumaog, lagyan ng waray. Waray in Japan, friend, ganon. DJ Jonah sa Gyno Remix. Sabi niya, Butchak, ay gaba di akit. Minsan ako mag-live. Minsan ako mag-live. Huwag kayong ganyan, ha? Baby, share ito din ba? Tay Butchak is here, oh. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ah, duster sis. Eh, wala may bantay. Tulog na ang bantay. Sige na. Nahoy, hoy Butchak. Ay sis, salamat sis ha. Bagong friend ko yan si admin yan siya, head admin. Sana all. Day. Ano mo yan siya, day? Ano na yan siya, kanong tawag niya, sa Tagalog? I-skip. Ano, kuwapo, oh. Loud and clear music. Only here. Hadyo sa... Remix Oh, sige. Maglagay ng ng mga bakas-bakas dyan. Sige, hi, tadi. Uy, mag-exit nyo na yan. Uy, pag na. Wala talaga akong duster, sis, oh. Kasi, alam mo naman, no. Nag-ano talaga ko, sis. Ito yung suot ko, oh. Awit. DJ Jonah sa Gyno Remix. Wala nang duster dyan kasi tulog na yung mga
mga gwardiya natin, mga gwardiya de civil. So wala nang duster kasi wala nang curfew. Ganon. Pero hindi lang natin siya iganon-ganon. Hindi lang siya iganon-ganon, sis, kasi ano yan siya, parental guidance. Ay, wapo, nahulog. Ay, sorry ha. Nahulog ba niya? Uy, ang cute, nahulog man yung baby ni mami. Uy. Siswa yun siya, ganahi, oh. See? Marites, mag-move on ka na, Marites. Huwag kang ganun, ha? Sa Gino. Huwag kang, ikaw, Normie, Saudi. May love shout out, sis. Bili ko itong sisi na to, ay. Mag-akyat si Butchak. Oh, mag-akyat si Butchak next time. Ginoo ko, day. Nainis ako sa cellphone ko na isa ba? Tingnan nyo, sis, ha? Walang char. Gusto ko siyang ilagin sa ano ko talaga sa i-switch account ko siya dito sa isa kong account. Tingnan nyo ha, tingnan nyo na. Eh, ganyan ko siya yung mukha ko. Inilagay siya sa wrong credential. Wrong credential daw, day. Tingnan nyo ha, ganun ko ha, kasi mag-login ako sa isa ba para maano ko doon. Hala, day, wrong credential talaga siya, day. DJ Jonah. Sa Gino. Diba? Si Wapon yung ipaano ko. Kasi yung iPhone ba, yung ganyan, yung mukha, no, para ano, sa face, ano. Saglit lang yun, day, kasi mag-text ako sa mga marites ko na friends. Si Wap. DJ Jonah. Sa Gino. Ay, nako. Sol Abby, sino to si Reyna ng Kabaliwan? Sino yan siya? Si Lesa Buang. Don't forget to like and share and subscribe. Hello mga sis. Listening to the music Kaya of Filipino. So guys, at ano natin to ha? Ay, ginaok ko. This is Remix Avenue Music Collection. Sino to si Reyna ng Kabaliwan? Yes, mega love, shout out. May i-message ako ha, i-message ko. Guys, sis, ay Sabada, sis. Bahay, sis. Sis, padikitan kayo, sis. Mga OFW yan sila, sis. Oh, sige. Alam niyo, minsan nakakaano tong live ba kasi Remix ang sarap magsalita. Samshi Family Vlog. Hello, sir. Bago to, sir. Si Samshi. Bago to sa channel ko. Good evening, Samshi Channel Vlog. May ano dito mga filter. Saglit lang ako mag-ano eh. Okay, sige. Familia Tano Vlog. Ano sis? Bagong ano mo to sis? Main mo ba to sis? Good evening sis. Samshi Family Vlog. Tingnan mo nga si Samshi Family Vlog dito sa ano ko. Di siya magalagala og kuan. Kaning laban og kagawad sis kay di siya madaog. Wala siya budget pang kuan, pang bandira. Oh. Sis. Samshi Family Vlog. Sis, ano ba? Main mo ba to? Wala siyang budget pang ano sis? Mga bandera sis. Wala siyang magawa magdagan. Nalanza Esperanza. Wala pang...
Huwag siyang pang-juice. Huwag siyang pagtakbo-takbo ng ano. Huwag siyang magtabok-takbo ng pagkakagawad. Kasi walang pang... walang pang-juice si Marites. Na. Ako. Mama Bells channel. Kaninong ninja to si Mama Bells? Huwag siyang ganon-ganon. Share lang ito sa atin. So, si Melinda Esperanza, Mega Milap shoutout. Ano ito sis? Ito sa Japan is 11:35. Share lang ito sis Oy para makadaming subs. Charot! Charot! Dino This is Paano si Marites Remix nito? Music Collection. Sangshi Family Vlog. Salamat sis Mama Bells. Ano sis, baka gusto mong mag-dikitan sis. Mga friendship ko to dito sis. Mga mabait sis. Piglet. Saang country ka nga, Mama Bells Vlog? Mag-ano lang kayo dyan ha, kasi dikitan ko kayo dito. Piglet. Dikitan natin sila, bebe? Ano, dikitan natin sila o hindi? New Ah, dikitan. Dikitan sila. Ika? Ika na? Ah, dikitan daw kayo, be, sabi ni Wapol. Ah, sige. Big Jonel sa Dino Dikitan daw kayo, sabi ni Wapol. Sis, baka gusto mo silang dikitan, sis. Si Mama Bells. Pagkatapos ito, magbayad ako ng utang. Samshi Family Vlog, baka gusto mong dikitan. Butchak! Shoutout sa dalawa nating mga na-monetize na friendship, si Sol Abby at Gina's Big Jonel sa Channel. Dino Remix. Mag-ano lang tayo sis, oy? Mag-ano lang tayo sis, Butchak pasaway. Okay, Sakshi Family Vlog, 229, dikitan kita ha. Halo kunti pa na yung bahay mo, sige dikitan kita. Sige, ano, nag-play ako sa'yo sa lunch preparation. Yes sis, live na live. Live na live si Waray sis. Dikitan ko si Samshi Family Vlog para makatulong din tayo, no? Si Samshi Family Vlog, dikitan natin. Kawawa siya sis, kasi kunti pa yung bahay. Dikitan ko si Samshi Family Vlog ng 3. Mga legit. Mga legit to ha, huwag kayong ano-ano ha, kasi legit to ha. Hindi to mawala. Normie Channel. Hala, dito si Barit. Hoy, Asumi and Yumi, huwag ka na magbayad sa akin sis. Okay na to sis, magtabay ka lang konti sis ha. Magdikitan kayo sis. Sige na to sis. Hindi to premiere sis. Live to sis, live. Hindi to siya premiere. LS live streaming. DJ Jonel sa Sige Dino na. Remix. Samshi Family Vlog. Pwede kita nyo si Samshi Family Vlog B kasi yung bahay niya ba is ano ba? 200 pa. Ay, ginawa ko sis. Ah, sige. Eh, ano na natin to? Hoy, di kita nyo naman si Samshi Family Vlog. Sis, ganito lang tayo yung boses ko sis. Ayaw ko yung mga char-char na uwi sis. Ganito lang tayo yung boses ko sis. Samshi Family Vlog. Hindi lang. Oy, nadikit na ako sa'yo ha. Nag-play ako kay Samshi ha. Lenel, Viral News. Basta't magaganda Ah, ng mix. Dito ka na sa DJ Jonel sa Dino Remix. Oo nga. Oo nga. Oo, kawawa din si Samshi no. Mabait pa naman to siya no. O sige, nag-play na ko si Modong. Yes, walang chart to, char. Si Samshi Family Vlog. Nasa GC ka ba kita dong? Kasi ngayon kita nakita dong nasa akong live dong. Ano, Bisaya ka dong Tagalog? Okay. Mabait tong batang to ha. Mabait to. Mag-comment na ko dong ha. On the way, comment. Mega balap shoutout. Salamat sa sa 11 million na tusok.
Add na siya sa GCC. Oh, sis, oo, meron siya sa GCC kasi dikit siya ni Sulabi. Tingnan mo. Ano, Samshi ba? Samshi, baka ano, hindi ka malagas, huwag mong tingnan agad yung ilan na yung ano mo, yung sub mo. Example, nadikitan ka dito. Huwag mo siyang tingnan agad kung ilan. Huwag mo mamaya na mga few hours ha. Para hindi ka papasok talaga siya ng bungga. Huwag mo siyang tingnan agad. Huy, butchak! Oh, after, tama dahil. Thank you, Normie Saudi, sa pag remind us, Jar, English. Para sis, after nyo talaga yung alam nyo na, mag-attend ng mga ganito, nag-clear history. Uy, salamat dong. Nag-play ako sa dong ha. Isa lang ako mag-comment ha din. Ito, dikit na agad ha, 5 minutes. Salamat. O, tingnan mo dong, mababait yan sila dong. Mababait talaga yan sila. Melanda Esperanza, friendship. Excited ako sa bago nating pakulo mga Zay. Actually, Zay, na-stress ako, Zay. Kasi, ako sa ibang GC, Zay. May mga problem doon. Kaya gusto ko siyang i-check ka. Uy, ginoo ko, uy. Ito mga ibang ginoo ko. Ambot na lang yun, uy. Isa-isa. Ote, hala. Hala, sorry, guys. Nakasalita ako ng guys. Word beating word, guys. Nahulog, guys. Narinig niyo yung sinabi ko? Joke lang yun, ha? Wrong cell lang yun, wrong cell. Wag mo tingnan. Go dots. No copyright. Na si Don Dato Vlogs. Nandito na siya, Day. Oy, Samshi Vlog. Dikita mo yan. Isa, baby. Ayun, salap. Dikita natin si Huy, talaga yan si Don Dato Vlogs. Napaka-supportive yan talaga, sis. Hindi kayo magsisisi pag dikitan nyo yan talaga, promise. Walang char. Walang char yan siya. Talaga yan siya. Nagsusupport. eBay, das sind Millionen von Menschen. Diba, Day? MJ, Sol. Uy, lucky yot. Nay, lucky. Uy, ito music na ito, mga sis. Ito pala yung ito pala tong sis, yung favorite ko, yung wala na si Marites na na bankrupt. Uy, na-bankrupt na si Marites. Ganon. Grabe ka naman, sir. Kumili ba ito makanya? Sige. Dito sa ta mag-show, sis. Kaya sound na lang, no? Mag 3,000 ko, mag-show ko din eh. Kita na kita, ha? Mega love shout out. Don Dato Vlogs. Chin tabi. Madami dayo. Yan? Suki ko yan. Si Lagi, sis. Ito na. Ayaw, sis. Oy, mamaya na, sis. Nadikitan ko na. Sol Abi, sis, ka, sis? Wala na ka na duty? Si Sister Melinda, gusto ko siya makita gusto ko siya makita mag-live at saka magsayaw. Ganon. Maganda sana ba yung mag-live tayo ba na at least once a week na hindi na magsukli. Doon na lang magsukli sa tambay. Para wala nang hassle sa buhay ba. No, ganon yun. Asa, ako din.
Salamat talaga sa inyo ha. Wala to sa plano ang ano ko. Wala sa plano talaga yung ano, Reyna ng wala sa plano yung ano ko, yung pag LS ko. Na-stress lang talaga ako kasi nagawa ko ng ano ba, mga roles natin, saka mga chika-chika sa tao, para may bagong pumasok. Tapos parang loaded na yung brain ko. Gusto ko nang ilabas yung mga oil sa bibig ko na hindi lumabas. So dapat ilabas na talaga siya kasi parang ano na yung utak ko, na loaded na. So minsan dapat natin ipagawas yung mga oil sa katawan, no? Yung mga laway at ano pa mang mga oil dyan. Diba sis Abby? Ay, wait, sagot ay. Diba sis? Ganon yun sis? Yung minsan ilabas natin mga stress sa buhay. Sis Melinda! I love you, sis. Love you too. Akong baby, oh. Akong baby, oh. Akong baby, oh. Akong baby, oh. Akong baby. Akong baby. Sunod, mag-akyat-akyat si Butchak. Sunod ha, mag-akyat si Boga. Ganon talaga yun, sis. John, give me the habol. You know the habol, right? Ante Sol Abin, she said, give me the habol because it looks I'm so cold. Give me the habol now. Please, just say hi to them. Hi, only hi. Sis, hey, give me the habol. Sis, John, ato de John ha? I use the habol or not? Habol talaga sis. Ate, di ako na. Buang World! Sisi Lisa, mega big love shoutout. Dikita natin si Buang World. Alam niyo ba kahit buang-buang yan, pero matino yan siya kausap. John, you get the habol on me, joke. God. Buang World! Mega big love shoutout, Buang World! Ganito na ang buhay natin, Buang World. Magpabuang-buang tayo minsan, no? Kaysa itong masasabi natin na hindi buang, may buang pala mga gali. Ako talaga, ako. Masaba niya, sis. Kaya guardia, sis. Wala tayong guardia ngayon. Tulog yung guardia natin, so okay lang. Doon ba dato vlogs? Tikitan mo si Buang World. Sige na. Si Sam, she family vlog, dikitan. Lagyan ng waray para mabalikan. Sige na, go. Wala si Marites, sis. Ano na yan? Tingnan nyo yung kimpit ko, sis. Kasi nawala yung ano ko, yung ano ba? Nawala yung ano ba, yung clip ko ba? So ito. Sabi nila, pag-live na. Hindi tayo makapag-makeup. So, yung makeup natin, sunod na lang, no? Para makarami tayo ng ng mga subscriber. Si Yorme, wala naman si Yorme Yachts. Wala na si Yorme Yachts. Ewan ko saan siya. Mega love shoutout, Isay B Vlog, Samshi Family Vlog, nadikitan kita ng 3 milyon na dikit with a heart. Sige na, pak na, dikitan na natin si Buang World, si Don Dato Vlogs, kasi mga bago yan sa ating bahay. Saba, sis! Try, yup! Maganito si Asumi and Yumi, dikitan, Buang World, Japan yan, sis Japan. Dikitan natin si Sashi Family Vlog. Where's Mariposa? Nalawin. Next time na sis, mag-diet muna tayo sis kasi may konting oil pa sa katawan sis. Ilabas natin yan ng bonggang-bongga.
Machi Family Vlog. 231 ka na. Then, i-ano kita mamaya, i-leave kita ng watch hour. Yes, todo na dyan ni Yots. Isa na ito todo Yots kay Char-char lang Yots. Diyan na magtudo sa grand opening. Mag-grand opening di ako Yots. Dili, uy, iba yan siya. Friendship yan siya ni Yorme Vlogs. Ano yan siya, friendship? Ramlex Love. Yots, why? Anay torjak Yots? I'm so dry na Yot, but it's okay. Kung hindi naman sa buhay natin, hindi naman basihan yung mga ganyan-ganyan. As long masaya ka kahit walang, walang dot-dot. Yung mga dot-dot natin dito, mga cellphone. So, bawing-bawi lang yan Yot. Ganon yon. Ganon yun Marisol. Ganon yun Marites, Mariposa, Makulingning, at iba pa. Ganon yon. Huwag kayong ano-ano dyan. Ang ingay ko talaga si Sue. Ano guys? Wala na siya sis kasi umuwi siya ng Pilipinas sis. Hindi ko alam sis kasi wala kaming issue na kasi okay naman yun siya. Tawag ito, wala na siya parang umuwi na. Daisy B. Alberto, hi Sisi. Daisy B. Alberto. Daisy B. Alberto. I-check natin ito dito. Daisy B. Yes, Daisy B. Alberto. Idol. Superman! Sino to si Superman? Sino to si ano? Ay, ikaw ba? Ikaw pala ito si... Hi, Superman! Hala, dito si Superman Yots! Hala, pag nag-live si Darna, pupunta ka na si Superman Yots. Ikaw pala to sis. Yes, Superman. Bahay mo ba to? Kasi bibigyan kita ng saging Superman. May love shoutout to you, Superman. Okay, Superman on the way. Hello, Superman. Anong bahay ni Superman? Darna, yes. Anong bahay ni Superman? Anong bahay ni Superman? Spider-Man, ganon. Ramlex Love. Sample. Yung Hoy, ma-remember nyo dati ba na mag-disco tayo yung Scorpion. Ay! Ako dahil. Hindi na talaga pwede mag-Scorpion dahil kasi iba na yung kinakamang natin. Yes! Andito si Maripol sa Don Dato Vlogs from the land of Cebu. Bilip ako kay Don Dato Vlog kasi kahit ganyan yan siya. Nag-ano talaga yan, nagsusupport talaga yan siya. Basta free lang siya, ganon. 28 minutes na, patulugin ko na kayo ha. 20 minutes lang to para awan ko sa inyo no. Hindi naman ako ganyan no. Lagi nagsusupport ko. Minsan na gusto ko mag-live. Gusto na sabi na mag-live ako pero ayaw ko mag-live kasi nakakahiya naman kasi kahit admin ako pero diba sasabihin, hoy pa-support. Hoy ginuot ko lahat ng need na support. Huwag mo masyado pa-support. Diyos ko dahil. Hindi na nahiya ako minsan. Pero minsan kapalang ko lang yung mukha ko kasi kailangan ko ng views. Di ba, Butchak? I miss you, Butchak. Mag-cult ako man ani kay wag na okay na ako'y may bago ako na discover mga yots. May bago akong discover. So i-share ko niyo yan sa iyo. Sis, okay lang pag may ginagawa ka sis, umalis ka na lang sis. Okay lang sis. I trust you naman sis. Uy, may bago akong sa inyo, may bago akong chika, may bago akong na-discover. So, i-share ko niyo sa inyo sa GC na lang, no? Hindi ko ma-share sa iba. Uy, kasi kapagod ma-share sa iba. Uy, tapos hindi, ikaw yung bad. So, i-share ko lang to sa mga suki ko. Ginoo ko, day. Sa hirap mag-share na ganito, tapos iwan lang tayo. Sana all, hindi lang iwan. Ganon. Marites, Huwag mo i-dislike dyan ha. Pag i-dislike yan, iwan ko lang talaga. Alam ko na talaga paano mahanapin yung dislike. Diba, Day? Hi, sis. Salamat, sis Daisy. Ikaw pala to, sis. Ay, okay. Sige. Sorry. Diba?
Waray ko jacket. Okay, Superman. Superman talaga yung ano mo? Yung channel mo? Uy, sis, ano, intro pa lang to, sis. Wala pa tayo sa refrain, wala pa tayo sa chorus. Intro pa lang to, sis. So, wala pa tayo sa gitna ng ano, ng intriga. Sa intro pa lang to. Depende sa mga topic, no? Nahanap ko si Superman. Ang lalabas ay Superman man, oy. Oh, bahala sila, oy. Oy, Superman, ito na Superman na yung nakita ko. Ano ba talaga yung bahay mo, Superman? Kasi nakita kita Superman. Sino ba ito Superman? Hi, sis Melinda. Thank you, sis. Hoy, sis, ano ito, sis, ha? Tawag ito ay, yung mga, sa mga friendship natin ng mga close, yung mga ganon, mag-LS kayo mga sis. So, wala na tayo magbayad-bayad. So, yung bayad natin, yung tambay na lang, no? Para hindi tayo ma-stress. Kasi, nakaka-stress yung YT. May mga premiere pa, may ganon. So, wag na ma-resolve. So, ito ma-resolve, mag-ano lang tayo, mag-LS tayo. Tapos, pag may i-schedule na lang natin yung mga suki natin ng mga friendship. So, kung sino yung once a week mag-ano, si Marisol, si Marites, si Maria, si Mariposa, si Maringning, lahat ng M, pwede mag-LS. Basta, isit lang yung date, ha? Kagaya ngayon, andito yung lahat ng Marites, gano'n yun. So, mag-set tayo ng time para lahat ma-share yung mga views dyan. Gano'n yun, ha? Lahat ng Marites, shout out kay Superman. Yes, gano'n yun, Marites. Inas Marites, malabang kami ugma. Copy host, okay, copy paste, Marife, yes, buong world. Hi sis, Rem. Admin na yan si sis Rem, dikita natin, mabait yan. Chika-chika tayo dito sis, oy. Ano lang na to, Blax, nag-ano ka ba, nagdikitan ka ba, or nagkipag-chika ka? Sayang yung load mo yun. Dikitan mo na yung mga Marites. Sa akin, wala pa kong problema eh. Kahit si Marites, si Marisol, si Marites, si Maluming, wala akong giyatay sino yan siya. Sa legit lang. Legit ang nagsusupport. So, it doesn't matter kung sino pa yan siyang M na yan. Kaya M ba ako, day? Mary Grace ba ako, day? Okay, salamat. Azumi, huwag ka na magbayad sis ha. Huwag ka na magbayad sis. Okay na ako sis. So, i-close up natin ang mukha ni Marites. Ganon. Ganon, close up. Ganon. Yan ang mukha ni Marites Waray. Ganon. So, mga lods, kung mag-LS tayo, okay naman, hindi tayo masyadong maganda. Kahit yung ano mo, chika-chika niyo, parang wala pa yung makausap mo. Chika-chika lang mo, parang wala nangyari. Sige sis, salamat talaga sis ha. 17 million, salamat. Salamat talaga no. Hindi ko na lang sinabi, Superman. Ano tawag nito ay? Superman, pakitype mga sa main mo be kasi dikitan kita ng tatlo. Kasi dito mga friendship ko, dikit ko na sila no. So hindi ko siya ma-open kasi magpupunta pa ako sa baka maano yung live ko. Ma-distract, charot. Mga Marites, kain muna ako ng tubig muna ako Marites. Uy, may chika pala ko sa inyo. Hi sis, a friend natin from USA, si Ark and Solat. Hi sis, thank you sis. Long time. Ito sis. Ano to siya dito? John, what we call this in Japanese, John? This one? In Japanese? I forgot. Ano siya sis? Yung mga sis no, mga busy. Nag-work na sis. Nurse yan siya sa US. Ang tawag nito eh. Mga itlog-itlog to siya. Daisy, anong na? Oy! Anong channel ni Superman? Titingnan ko nga. I-type nyo nga. Palihog. Mga itlog to siya, day. Stop siya, day. Salamat. May love shout out sis. Salamat sis. Thank you sis. Huwag ka nag-work sis.
Pakitay pagod sis Daisy sa channel niya. Kaya kasi pag i-open ko siya dito, pupunta ako sa main. Zap siya, Day. Zap siya. Bala to, ano? Joy. Oh, wait lang. Isa ha. Joyce? Tingnan ko ha. Okay. Isa ha. Kasi yung mga pumupunta sa mga live, nagbigyan din natin ng mga legit na ano eh. Joyce 25. Bigyan natin ng mga saging na ano, legit. Okay. Malaki na pang bahay ni Ate, Joyce, 25. Sige. Maganda mang isda kay Ate Joyce. Sige, sis. On the way, sis. Sis, ang country ka, sis. Harang, sis. Joyce 25, walang space. Tawagin ko si Wonderman. Canada. Yes, sis. Mga friendship natin dito, sis. Mga OFW din, mga friendship ko. So, kita natin si Sis Joyce 25. Mega bilap shoutout. Salamat, sis. Salamat. Gina, dikita ninyo si wala siyang space. Joyce 25. So, dalawa yung bigay ko sa'yo, sis. Ay, nako, day. Try lang to, sis. Uy, si Rimlex Labs, thank you talaga, sis, ha? Kahit hindi ka pa muna, sis, nag-support ka sa amin, sis. So, na-appreciate ko yan, sis. Si Joyce 25, idikit ko siya sa, Special Ninja. Mangisda tayo kay sis, kay sis, sis Joyce. Malaki na yung bahay ni sis. Kasiksi ba? Thank you, sis. Sis, mga anong oras ka nagla-live, sis? Mangisda ako, sis, sa live, sis. Kasi maraming bisita. Yes, dalawa yung namoni sa natin, sa team talaga. Congratulations to Sol Abby at saka kay Gina's channel. Hello mo, doon ako kay Superman. Galing kumain ng banana. Nagharang pa ka kay sis. Okay, sis. Sige, sis. Naglista kasi sa bahay natin, sis. Sis, bahala kayo dyan kasi hindi talaga ako mag-supply, sis. Natuwa ako sa clip ko. Dikitan ko si sis sa main ninja ko. Hi, sis. Hello, TV. Mega malap shout out, sis. Wala pa ka natulog, sis. Sis, tawag ito? May isa-show ako sa inyo. Hello mga sis.
Mga sis, kung sino yung pumunta, i-PM niyo lang ako ha, para mabayaran ko ha. Alam to sis, ito yung apple na kinuha namin doon sa farm talaga. Ang sarap niya sis, yung Fuji apple. Dati hanggang tingin na ako talaga sa Fuji apple sa Pinas kasi hindi ako maka-afford kasi mahirap lang kami sa Pinas. Hanggang ngayon, mahirap lang, pero kahit paano may pambili ng bigas, no? So nakita na talaga ako ng totoong apple sis na Fuji talaga. Dati yung Fuji talaga sa Gaisano, yung sa Davao, bili kami sis. Ang mahal-mahal ng Fuji sis. Doon lang kami sa 10 pesos. I don't know anong apple yun. Basta apple yun, pero hindi talaga siya asin masarap. So ito, real na talaga. Buti siya yan. Diba sis? Ganun na ako sis, walang pera dating panahon sis. Kaya nga naghahanap ng magandang buhay no. Kasi walang mga pera no. Ganun yun. Ang hirap ng buhay sis oy. Kung walang talaga, hirap talaga. How to work travel. Yes. Mahal talaga sis yung mga Fuji apple sis. Ang ganda pala ni sis, tingnan nyo siya. Ni, katuman na ulit. Ginuok ko. Ni sis Joyce, ang ganda niya, day. Canada din siya, day. Gusto ko siya. Gusto ko na yung niya. Radar niya. Ganda si sis. Uy, believe ka kay talaga. Sis, i-full watch ko to siya, sis. Char Bento Vlog, mega love shoutouts sa you Lord, sisters, Char Bento. Andito si ang tawag niya, mahal talaga yung apple ito. Okay lang, sir. Isay vlog, may PM ako sa'yo mamaya. Si Joyce, sis, siya, Canada. Joyce TV, wala siyang, Joyce 25, wala siyang space. Ganda niya ni Asisis. Canada to. Dal. Hey, you want it? Sarap. Sarap. Sarap sis. Wala it's like ang sarap sis pag pinitas mo talaga ng apple. Sarap siya dahil. Sing sarap ng niya, gugman niya dahil. Sarap na sis. Sarap talaga sis. Mas masarap pa sa saging. Sarap talaga. Try Bento Vlog. Dikitan nyo doon dato vlog. Doon dato vlogs. Si Sisi ba? Parang Japan lang. Hala sis, nag siya sis. Kasi gusto niya kumain sis. Tingnan nyo sis. Okay, bibi. Okay. Hala, gusto no. Nanghingi siya, You want to eat, baby? You want to eat this? Pwede na, pwede. Nanghingi siya, day. Kasi yung dog ko, gusto niya kumain ng apple. Teka, baby, come on, baby. Ang dog, ang badyang badya. Ang badya niya buto. Ang badya niya buto. Yeah. Apple. Waffle loves apple. Okay. Mag-cut tayo, baby, ha? Waffle loves apple. Nagkuhat ko siya sa aso, bet, Lang. Apple. Yun na. Apple!
Jud, sis, ayaw niya talaga sis. Gusto niya yung kainin ko talaga sis. Yung ikan galing sa bibig ko. Gusto niya yung galing sa bibig ko. Ano bang meron sa laway ni Waray? Apple yachts! Social apple! Gusto niya apple ni Wapulo apple. Hindi naman to bawal kay Awapol tong apple. To the beat, one exclusive mix by DJ Boom Boom. Agoy kaluoy! Pagdikitan mo kayo dyan. Bago ano? Oh. Gusto niya kasi si pagkain ako sis, kain din yan siya. Gusto din niya orange. Gusto niya yung maliit, parang bata ba? Ay. Oh, sige na. Ginas! Sige ka diha. Mamaya ako nabasahin yung mga PM ha. Ano pa, dito ba si Marites? Si Marites, Wapol. Ano, gusto niya kasi apple. Kasi ano, presko. Kasama ko siya. Yan sis. Gusto niya yung mga kinuha namin na apple. Marites din to. Marites din to eh. Salamat Sisi. Si Batman. Sisi, pinulwatch ko na yung video mo sis. 9 minutes. Yung ano, yung home to work travel. Na-play pa siya sis. Ako naman eh. Salamat sis. Sis, kumusta sa Canada sis? Daisy. Sis, Daisy, kumusta dyan sa ano sa inyo? Sa Saudi, di ba? Gusto ba niya kumain yachts? Gusto niya kumain ng ano, apple. Hi sis, HK Yayaman Vlog. Kaon si Apple eh? Sa Japan din sis. Daisy ano winter na din. Dati kasi nag-Dubai ako dati. Pag December ang ginaw. Malamang no, December. Uy, inubos mo na yung apple. Gusto ba niya kumain ng apple sis? Kaya sa dikit ko na yung main ninja ko sa'yo. Gamit ko kasi yung main. Superman, dan po sa'yo ni Sol Abi. Mahal ang ads ng Canada. Sol Abi. Cecil TV. Bunggang 5 saging yun. God, makakain. Kalaog, uy! Melinda Esperanza, sis, main niya yan, sis. Sis, Sis Joyce. Nag-ads ulit kasi si Joyce. Mangisda tayo ulit kay Sis Joyce kasi marami siyang nagla-live din siya. Marami siyang viewers. Kay Batman. Sol Abi sis, kay yung kay Sol. Yung Z28. Yes, I call Iron Man. Umalis na si Iron Man.
Hala, parang hindi ko pa nadikit. Sis, dikit lang ako sa'yo. Dalawa sis ha. I-play ko dito si Melinda Esperanza dito sa Bagong Ninja. Wait lang. Okay, Remlex Lab. Ang dawin na daw siya. Kanadza. Mahal ang Kanadza vlogs. Vlogs naman. Ads. Melinda Esperanza. Ay, BP, ayaw, love. Sis, magdikit ako sa'yo, sis. Bago to, sis. 2 hours ago, my husband skills. Oh, okay. Oh, nagharang ka na, sis. Melinda Esperanza. Hi, Batman. Ang main the 28 is Sol Abby. Joyce is Selen TV Joyce. Wala siyang space. 25. Wala. Joyce 25. Yan. Canada. Sana yun yung isa yung si Donato Vlogs. Sino pa yung pa-type nga dyan para ma-shoutout ko? Ambisyoso talaga si Wapul ay. Sige, dalian nyo sis kasi 7 minutes lang. Alis na ako para makatulog kayo. Salamat sa 23 na tamsak. Sul Abby. Remlex Lab, Isedi Vlog, Melinda Esperanza, kay bagong friend natin si Ma'am Joy, si Donato Vlogs, si Buang World. Sino pa yun yung mga hindi ko na-mention? Sorry ha. Kasi hindi naman to computer o si Remlex Lab. No, hindi naman to computer yung utak ko no, na lahat na remember. Ginawa ko dahil. Sino ba ngayon nagtambay? Si Gina's Channel, of course. Butsa pa sa Y. Channel Dumaog. Saan na siya? Kain na siya ng apple dahil. Thank you, sis. Uy, ate, dikit si Kuan ba? Joyce ba? Canada ba? Nindot na siya ads. Sige na, bigyan ka ng 5 banana. Kalamti naman to si Ma'am Joyce. Uy, bigyan ko din ng 5 banana, be. After kay Sis Melinda na play pala kasi oh, bawal ang chocolate sis, bawal chocolate, bawal ang garlic, onions, bawal din more on sugar kasi prone sila sa diabetes yung mga aso at saka yung mga aso guys, so konting kalaman, charot. Yung talaga nila, yung sakit nila tiya is sa brain, yung pagka-anxiety nila, kaya nagkaka-anxiety agad sila. Ganun. Anxiety talaga to. Botang to, ito. At saka yung sa stomach. So, yan yung mga sakit talaga sa mga dog. Kasi nag-research din ako noon. Yan yung mga sakit talaga na prone sila sa brain at saka sa diabetes. Thank you, sis. Salamat. Uy, gulang dito si... Hello, sis. Saan ka na-meet, sis? Si Joyce. Careful ako sa food ni Waffle talaga. At saka, hindi lahat ng dog food is safe. Kasi, ito yung dog food ni Waffle. Ito siya. Ano to siya? Medyo mahalon niya siya konti. Pero napaka good quality. Kasi hindi lahat ng dog food is healthy. Sabi ng doktor ni Waffle. Kasi yung iba naman is may halo-halo ba? Di natin alam, lalo na yung mga mura. So, doon talaga tayo sa quality ng product. Halos yan ang mga aso na yun. Yung mga aso binas na yung pagkainin naman ng mga buto-buto. Diba? Diba sis? Daisy Barra. Si Daisy. Sis, i-type mo yung sis, yung main mo sis, para
Makita din nila sis kasi ninja mo to eh. Ito pala yung work ni sis Melinda di ay. Ano, uy malaki ang sahod sa ano ay welder ay. Salamat sis. Salamat sis talaga sis. Okay lang sis. Huwag mo na akong intindihin mo yan sila. Malaki ang sahod sa welder. Diba? Diba Sulabi? Ginas, sana kayo. Nag-ano ako kayo, dikit ako kay ano ha. Butsi ako sa Y18. Sis, pa-type si sis. Ate, dikiti si Joy. Sige na, kay galanti. Ganda ng work ng asawa mo. Sino next mag-LS? Wala sis, hindi ko, I'm sorry ha, Jar. I'm sorry ha, ganon. Ang tawag nito, hindi ko, sis, Joyce, tayo nag-meet sis? Malikitan pa rin no. Alam mo nyo naman si Sister Waray, kahit saan ako pupunta. Kahit saan ako pupunta talaga, kung saan yung mga friendship natin dyan na pwede ma-share natin sa iba, diba? Tsaka, choosy ako sa malikit-likita. Gusto natin yung, pero yung mga watch-to-watch natin, hindi na natin alam kung sino, no? Pero pasalamat din tayo kasi pinuntahan tayo. So, blessing si Ma'am Joyce. Mag-comment po na ako, ha? Mag-comment na ako with feelings. Bagong ninja ko to sis Melinda. Bagong ninja ko to. Kaya ipa-verify ko pa to. Ninja silang TV, Baba ng Bahay, sa Baba ng Bahay, Iron Man. Ay, ikaw pala to sis. Uy, sige na be, mag-ano na kayo be. Tawag ito. Magdikitan na kayo be, kasi alos na ako be. Ano na lang, 10 minutes na lang. Butsak ko sa Y. Sige na. I-full watch ko to sis ha. Melinda sis, i-full watch. Sleeping na si Wapol, oh. Sino? Sol Abby. Ang main niya sis Sol Abby, sis Joyce. Sige na sis, bago ako malis, dikitan. From US, Elmira Rose. Hi sis, kumusta naman ka sis oy? Atong sisi na gwapa, taga USA po na siya. Ala, parang hindi ako makaalis nito ba? Sis, nag-live ako kadali sis. Isay B-vlog. Baka gusto nyo magdikitan dyan. Sige na, para hindi masayang ang tamboy. Sige na. Oy sis, Daisy Barra dito, Daisy Barra. Ay sa salit lang ha. Sis, si Amran Rose, USA yan. Mabait yan sis. Maldita yan sis na mabait. Salit lang ha. Salit lang nga, Daisy, si Daisy ba? Sis Daisy, kitang kita sis. Sis, may premiere ka pala sis. May premiere pala kasi si Daisy. Ilista mo na yan sis doon. Joyce TV. Bayaran ko si ma'am kasi
nagdikit siya sa akin ng ima. Uy, sis Melinda, baka may gagawin ka pa. Okay lang sis. Mag-out sis. Okay lang. Huwag kayong maano dyan ha. Pag may gagawin, pwede umalis. Okay lang ka, mami? Ingay ni mami love mo. Ang ingay na ni mami love. Ang ingay ni mami love no. Sige na, wala na ba dyan? Labo Mix Club. Sino po tayo yung next love? Oo, sis. Ano, mas loyal pa to sa tao. Ano doon? Remlex love, idikit ko kayo dito lahat. Bago tong ninja ba? Kasi nadikit ko na kayo sa ano ba? Nadikit ko na kayo sa ibang mga ninja no. Alam niyo naman ako no, nagalanti ako sa mga ninja. Daisy, daway ako sa inyo kay sis, Joyce. Si Celine TV, tama. Excuse me. Celine TV. Salamat po. Sis Tagalog sis. Si Sol Abi, andyan ka pa si Sol Abi. Si Celine TV, malaki na din bahay ni sis. Batman si Koy! Ay, si Batman si Koy! Ano, Davao ba siya? Tawag ito. Batman si Koy! Asan na ka? Si Rose, ano si Rose? Sis, baka may gagawin kayo sis ha? Okay lang umalis sis. Ayaw ko yung maano kayo mapuyat. Batman si Koy. Okay lang yan. Dikitan mo mga bunga dito daw. Batman si Koy, magdikit ko na ko sa'yo ha. Sige na, Batman si Koy. Ditikitan mo si Joyce 25, yung si Canada natin na friend. Bagong friend natin yan. Sana yung isa po. O sige, okay na sis, okay na umalis sis. Biskut, uy. O, sige. O, nilagay ko lahat. O, sige, Isay B-Vlog. Tama, Isay buti. Nag-ano ka sis, Isay B-Vlog. Sige sis. Bayad lang ko bukas sis ha. Ngayon na ako nag-assist na ano ba na may PM ako sa inyo ha, mamaya na. Jack Kendra, butsak pa sa why sis. Sigitin si Joyce sis. Joyce 25, sige na. Guys, masarap siya guys, yung guys. Darna! Yes. Ano tawag ito sis? Masarap ang apple pag may asin. Kuha pa na asin ha. Akyat si Butchak sunod. May Darna, nice poor woman, ganon. Sis, masarap siya, may asin sis o yung apple. Apa sih?
Sis, Belinda, anong oras yan, sis? Pero Canada po to sis Belinda. Canada din niya, bait yan. Legit. Ano ba't man siko? May nakita nga na ba pala solid yung tambay mo? Sikoy! Dikitan mo siya ng sikoy. Si Darna. Joyce, 25. Ang tawag ito eh? Hala, usang ko na bag-alis. Dikitan si ano? Si Butcha Basawan, si Melinda, Batman Sikoy. Sikoy! Sige na sis. Sir Lods. Mabait yan. Ano yan siya? Well, okay lang sis. 12:30 na sis. Okay lang kasi ano tawag nito. Okay lang kasi wala na klaseng bukas. Si Million, ano din yan? Canada din yan. Buto ka sa wife. Kaluoy sa kong dog eh. Ano? Bago kong umalis ba kaya para madikitan lahat no, bang kawawa naman hindi madikitan. Yun na, dikit. Dikit mga suki. Pasok mga suki. Ipasok ang mga dollar. Ipasok sa mga kaban. Sana all. Hala. Aga si Zul Abi ba? Lagot siya kung ano niya ba? Ay, sige venue sis. Huwag ka na mag-venue ba? Mahiya ako sa'yo ba? Yata yun na siya, uy. Salamat tayo sis. Mahiya ako sa'yo sis. Bahala ka dyan sis. Uy, mahiya na dyan ko ano ba? Uy, nahiya yung ko ba, uy. May na-PM. Sis, okay lang talaga sis. Salamat kayo sis. DJ Renz. Salamat, Day. Salamat. Wala, uy. Hoy! Ang tawag nito, mamaya na ako mag-reply sa inyo, ha? Mamaya na ako mag-reply mga PM. Busy pa. May bago kasi tayong, may bago tayong tawag nito, chika sa GC. So, exciting to guys. Organic. So, Abi, arigato gozaimasu. Thank you sis from my heart. Ay, salamat sis. Ula, magsukuan niyo eh. Sikoy. Mahiya nung ako. Unya, mamaya na ako mamaya na ako mag-reply sa mga ang daming PM. Salamat. Ay, sana all pa heart. Salamat sis. Ano na, dikitan na ba lahat? Kasi i-cut ko na to para maka-fest tayo. Sige na. Nahiya juga kay Mamba. Idikit ko to sa main mamaya ba? So, Labi, thank you sis. Thank you talaga sis. Bahala ka dyan. Thank you. Well, tapos na ba magdikitan? Para maka-rest na kayo. Lab, John, brush your teeth. Drink your milk. Ha. Salamat sis. Salamat talaga.
with the beat with DJ Rexy. Hala, wala na yung si friend natin na isa. Umalis na siya. Gusto ko kung dikitan ko yun mamaya kasi konti lang. Sis. Correct. Correct talaga. Sis. May i-share ako sa inyo ba? Ito yung yung omisyo sa Japan. Maganda to siya sis kasi maganda sa katawan. Nakatry na kayo nito? Medicinal wine. Pagpagod ka sis, iniinom ko to siya. Tapos may pakita ko sa inyo na wine na gawa ko talaga. Ako talaga yan nagsungkit. Ako talaga nagsungkit sa puno. Pamain sis, pamain. Tingnan nyo mga sis. Tingnan nyo muna. Mamaya ano yung magdikitan. Yung ano siya. Omisyo. Ano to? Itong painit ng katawan. Joke lang. Pagpainit to ng katawan. Para sa mga OFW. Char lang, oy. Char lang, oy. Jaga tayo minsan, oy. Ano yan sa sis? Tawag ito. Nakuha ko yan siya sa labas, sis. Doon, ako talaga yung nagsungkit talaga, sis. Ano nga Tagalog na sungkit? Ako talaga yung ano yung... sis, ano Tagalog yung nasungkit, sis? Ano sa sungkit? Tag-English sa sungkit? Yung mga taga-Canada dyan, anong English sa sungkit, sis? Oo, sis, masarap talaga siya, sis. Masarap pa siya sa mga boyfriend natin. Char! Ganito lang magsalita si Waray, ha? Si Batman si Koy. Ang sagi kauna ko, sis. Oo. Tingnan yung anak ko, Excuse me. Bago lang niya nakapasa yung sa Japan Olympic. Nakuha yan siya, so excuse me ngayon, wala naman siyang eskwela bukas, so balance ko lang yan siya, maglaro yan siya dyan. Wala, dikita na kayo, uy, mga tug na tayo. Painom sis, dog hit sis. Sis, ano English sa sungkit sis? Yung kunin mo yung picking? Ano siya, yung wine picking, charot. Try lang. Thanks luck with love from Superman. Mega love shoutout, Remlex love. Pak! Na-play ko pala dito, no? Take from the tree, then I put in the bottle, it become yummy trees. Uy, sis, mahilig ako sa mga ganyan-ganyan, sis. Uy. Tapos may share ako sa inyo, sis. Marami akong bawang dito, sis. Marami akong bawang dito. Tsaka ilagay ko siya sa Pampainit din to, sis. So, mga sis, gagawin ko to siyang vlog next time. Pag i-content ko siya, sis. So, nagbili ako ng mga bawang. Saan yung mga bawang ito? Para to sa mga marites. Try lang. Ito sis, ito siyang lemon. Ayan, lemon, lagyan natin siya ng konting lemon, yung garlic. At saka honey. Ilagay to siya. So, i-content. Maganda din to sa katawan, dahil. Maganda rin to. Mahilig ako sa mga mga sis, mga herbal. Kahit hindi pa ako naka-Japan, napaka-health conscious. Charot. Maganda to yung honey at saka garlic. Maganda sa katawan siya.
Hindi ako kumain, boy. Nag-show lang ako bang. So, ganyan mga sis, mahilig ako sa mga herbal, mga organic. Kaya yung mga ugali natin, mga organic. Huwag tayo yung mga char-char na mga dito tayo sa organic. No. Thank you mga sis. Nagkikita na ba ang lahat? Mag-alis na ako kasi yung anak ko late na siya matulog. Thank you sa sa magpainit ang hirap ko sa abroad sis. Ay, hindi na ako sis. Sa hirap ng buhay, kailangan magtiis, char. Charot. Ay! Uy, goodbye na. Bye-bye na, Pi. Basi ko Salamat talaga. Sino ang next mag-live? Si Sulabi mag-live ka, sis. Basi ko sino mag-live? Kasi tambayan natin yan ng bunggang ninja natin. Nag-playing na kayo ha dito. Ni-watch later ko ng lahat. Nabot siya. Nadikitan mo si Joyce25, Canada. Si Batsy Koy from Davao City. Ng Dato Vlogs. Andyan pa ba? Thank you sa 30 tamsak. Ang dami youths. Baby love, say good night to them. Apple. Sige. Thank you everyone. Thank you. Then see you next time around ha. Then si sis, nice meeting you sis. Salamat. So, nandito kayo lahat sa watch later ha. So, saka isang plane na lang and na dito sa Japan? 12:40 Melinda Esperanza. Thank you Sisi. So andito pa rin kayo. Biglaan lang talaga to. Hindi ko nilapag sa bahay natin kasi baka kaya bayarin na yan. Dami ko pang bayarin na. So gusto ko lang yung stress. Yung syempre normal lang yung life. May stress talaga yung minsan sa buhay. So ito yung stress na gusto kong i-release. Yung pag-dancing, talking. So yes, Gina's channel. So ito yung way na parang ma-entertain ako talaga yung may chika-chika. Silen TV sis, thank you sis. Isay Vlog, Batsy Koy, Silen TV Vlog Club, Joyce25, thank you Desiba, at saka sino pa yun? Salamat ma'am, nice meeting you and stay motivated and stay happy and healthy. Yan yung importante talaga. Thank you, bye-bye. Good night. Oyasu minasai. Bye-bye na baby, bye-bye. Thank you.